Tuman eat. Ibubo des tunga. Wala magani. Mudi na ba dari mo? Gani pagbag. Ano ko tsara ko le? Pero basiyo rito rin. Basiyo ba? Son. Dalawa yung mga plato eh. Itong plato tanan ba? Eh, magbasiyo siya. Ikaw na siya, no? Naon ba? Sino? Nauntaan eh. Wala basiyo son. Kung basiyo ba? Sasa na rin. Ay, kaano lang dyan eh. Hindi, makabay ito. Tumba lang. Ang bebe. Ang bebe. Ba? Ano niya? Vlog. Pagdag, basiyo rin ba? Kutsara rin. Ito ko mga kutsara. Pinamot naman? Naunta lara. Wala lang tong. Ngaon. Kain. Mga unta mga migoy, mga migay. Mga unta migoy-migay. Hello everyone. Budol-budol eh. Budol-budol type. Ay type. Lari mo si puntanante. Ay kini. Ay na siya makasilo ta sa kuan. Nakaharvest ta sa mais. Mais. Ante, ay madala si Lord eh. Ayun. Oh, plato ng dante. Uy, ito yung pala to. Kasi ko na, Bill. Uy, plato ko. Halo ta. Kata. Plato dia na. Sorry. Ay bem. Kaon mo dia. Kaan na mo, ay mga mama. Kaan na lang siya. Di kasi yo sa kuha. Wala po lagi ng bukas. Bulang kilo eh. Kasi ay. Sugo. Yes, yes, yes. Ilang kilo na rin. Lang Dua. Ilang kilo ba? Dua gaya. Kilo nga. Ang kilo ba? Ala. Pila ba? Pila? Swinta. Swinta? Ang kinta, 20 kilo ani. Napay sukli. Size. 100 ba? Kani, napay sukli ng 5 og ay, napay sukli ng 12. Peso plate lang. 12. Sa 100. Ang konket. Ate yung ba? Ito. Oh. Yan. Tag-44. Tag-44 ma. Namo. Naamoy manok. Ano nang ihawan na yung mungaan kaya ba? O mungaan o kanang kuhan ba? Sunod kaya. Ang tape. Kain. Walang ulam. Walang kanin, walang sudin-sudin. Natin tamong labay ba? Kayo. Naiin sila dito ba? Naiin sila dito ba? Palod pa. May wifi dito, Col. Col, pa wifi mo, Col? Ano to? Tara rin cook. Ramsey, darangin ko, Ramsey. Ilan lang ka dito? Isa lang ka dito, ilang girot. Yan, di na pugno. Ay, milagin ay. Naiin nag-take. Naiin load. Mga subscriber, tanawan niyo ang salida sa akong pagkumangkon. Ako may director ani. Pasok! Ako si Nash Di Valley. Tutok. Ako si Madonna Di Valley. Ako si Renz Di Valley. Ako nag-eskwela ko sa Public Marebuhok. Lantaw sa kuan. Ano kayang ginagawa ni Emma sa bahay? Siguro nabumukmuk siya habang ako kasama kong asawa niya. Hindi ka ba should be guilty because I was born beautiful at siya pinanganak siyang bansing bubble girl. 4. Anong ginawa? Ay. Kablo ka ba? Nagtawa mo? Oh yes, my dear. Panguhula ka pala. I'm your husband's mister.
tindahan? Kahit ano pang itsura mo, kabit ka lang. Ako pa rin ang regalo sa tandaan mo yan! Ah, dili man ang kaning panglimos po. Oops, wala yan. Uy, to, ayun, mayaman oh. Panglimos po. Yan mo kami ng 5,000. Ano, ikaw na, ano? Panglimos po. Panglimos po. Ikaw namang bata ka, panglimos ka, makantutong ina. Ano ka bang bata ka? Che! Pagkala mo ka mo. Panglimos po. Ay, ikaw sino na yung sabi? Eh, sir. Oo, salamat. Gina. Ikaw bata ka. Ito mo. Pakita mo sa ison sa papa. Nga si Celine Dion. Celine Dion. Nara, Celine Dion. Yo, ay, sudti. Ito yung iluto, te. Luto, ay, nagsugba og baboy. Baboy din. Kita na ba kasi YouTube, te? Ulaw ani ay. Tara, sa tibil mas mo. Ha? Gitan ko ko mga igsuon, ngayon sila yahay kay ko karni-karni ang sudan, ginamos ko na kaladlaw. Araw na may nakakarni. Hay, tinahay. Ang mananaw sila na, hay, mga ako kung may igsoon. Padali ko. Nga padala pero mong dato. Kaya to sa'yo. Katong kanta rin hindi ko kaya tanggapin. Ge. Ikaw kabalo anak. Tanaw sa kamera. Kanta ba? Kanta. Yan, di tanaw mo. Daog bagay ka. Di tanaw, kana di tanaw. Kanta. Ano na sa aja? Kanta Aja kamera. Sira, wala mo gitu bang. Kanta. Gina, kanta na. Ako sa kinadiha kay Ikaw kabalo anak ay. Kanta ba? Kanta ba? Kanta na. May pinakawanan na ba? Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Birano ana. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Tulog kay basin. Hapdi at kirot ang dulot mo sa akin damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Oh, very good. Otro kanta. Ako na po. Mana? Sayaw. Yes. Gisendo. Ulat, sige. Mama. Eh, ikuha na lang mi. Ay, kumbati. Ay, mama, kumbati. Mama. Bakla, mo guti. Hinog ba? Subscribe lang sa among pagkaon nga kinaboy binukid pero makabusog sa timpla sa kaon nga binukid makabusog. Bye-bye. Bye-bye yo. Yeah, dito ako sa sorry ka. Good morning everyone! My name is Madonna. Ako nga parentis is taking. Ito naman ang bahay namin. Ito ang pinakamagandang bahay. Siya naman, ito naman si Dardar. Aking parente. Diba Dardar? Alam nyo ba sinong nag-utos sa akin? Sitio Salvador Duterte. Andyan na siya kasi subscribe lang ako dito. Ito na po siya. Everybody. Yeah, Go. muna akong tiyo Bador. Di ba gwapo-gwapo? Oh, nakita kayo yun no. Ang gwapo-gwapo. Tiyo Bador. Oh, ito na palang mga chicken. Hi, chicken. Yan ang mga chicken namin. Ang chicken, no. Ito naman ang mga
mga mais. Ito sila ay pwede din prutas, pwede yan gulay. Dahil sila makakain natin. Pwede magbinaki tayo dito. Pwede gapigaling arma kanon. Kanina yon akong mga igsoon and parente. This is mother. Naglayog sila sa akin. Naglayog. Ay, say. Naglayog. Ano nag-ichika ng... Okay, I'm sorry. Really sorry kung sinabi ko yun. Okay? Very sorry. Ito naman si mama, mabait. Kahit ganyan ang tingin niya sa amin, baglungon kami, pero mabait pa rin sa amin. Mahal niya ko po. English. This is father. Ito naman si papa. Oh. Away sila ni mama, di ko lang alam ang problema. Ito naman, ay si papa pala. Si papa, gwapo, matalino. Kahit mayroong kaaway, kahit lasing, ito ni ko, naglukol lang kami sundang. Ito naman, it's my cat. So very cute. Please. Ababa. This is my cat. This is Ay, sinamok yun. Everybody, she's my brother. This is cat. Sana mo tiya. Sana mo. Oh, look at my house. Very beautiful. It's my auntie. Kalau mana? What's your California queen? Ay. Uy, ako napud. Pula, siya. Magkanta Ay, na yung ko. guba lagi. Magkanta. And just California king bad at a night for your heart, for me, my California king. Ito naman ang sariwang pagmamahal. Sawa na ako eh. Sawa na akong pagmamahal sa'yo. Kahit anong gawin ko, hindi mo rin ako kayang mahalin eh. Alam kong di mo ko kaya. Dahil sapat na sa akin yung maghiwalay na tayo para sa anak natin. Pero sa akin sila, huwag kayong lumaban sa papa niyo mga anak. Dahil sila, siyang nakabuisit sa buhay natin. Siya ang nagiging di ko alam. Ito pong acting ng pamilya. Ito pong acting ng mga pamilya. Di ba usahay mag-away din sila? Eh, ganun ka sana eh. Meron ka bang iba? Sana sinabi mo na. Sana! Ito po sila. Kasi ang mag-away, di ba, magkakagulo dahil sa kanya nasawa mo ng ngabit. Hindi ko naman kaya. Hindi ko na kayang mahalin pa kita. Sa'yo. Sawa na sawa ako. Baliw na baliw. Ito anong gawin ko eh. Tiniis ko lahat yun eh. Tiniis ko lahat yun. Para magkasama tayo. Ito naman talaga. Puro salamatan na lang. Eh, pagkali. Hindi mo naman kaya, di ba? Kung di mo na siya kayang mahalin. Pero ibang tao may magmahal. Pero tapat din yun. Thank you, everybody. Oh, Johnny. Yatag. Kita nawa, anak. Yatag, Bong.